Kumusta kayo mga friends? Mayroon kaming ginagawa ngayon na trouble. Toyota Innova 2008 diesel. Ang code niya, ang ginawa namin muna ay chinik namin yung diagnostic code niya sa scanner. Ang ginamit namin ay itong scanner namin na Paxwell. Ngayon ang gagawin natin ay i-on natin ang ignition switch, tapos yung check engine niya. Ang trouble nito ay hindi na mamatay yung check engine. Ngayon titingnan natin kung ano yung trouble. Ang gagawin natin, i-start natin, i-scan na natin ngayon smart bin, tapos gagawin natin others. Okay, at titingnan natin kung ano yung trouble niya, bakit mayroong check engine. Nag-search pa yung scan niya ngayon, minivan 2008 model with vacuum switching valve. Okay, at antayin natin ng kunti. Quick scan, titingnan natin kung ano yung trouble niya, kasi ang problema nito kapag umaga ay hindi siya mag-start dahil umiilaw yung check engine. Ngayon kung nakikita ninyo, mayroon siyang fault na 6 na codes. Ngayon titingnan natin to isa-isa kapag natapos na yung pag-scan niya. Okay, natapos na yung pag-scan niya. Titingnan natin yung engine. Tapos okay. Hintayin lang natin ng kunti para titingnan natin kung ano yung ituturo niya na trouble. Okay, kaya tingnan natin, i-read codes. Kaya mayroon siyang trouble na ang una ay (0488) exhaust gas recirculation throttle position control lens performance. Kaya yung isa pa ay PO122 throttle pedal position sensor switch circuit low. Kaya ang gagawin natin ngayon, kasi marami, i-erase muna natin para makita natin yung naiiwan na codes, kung ano ba talaga yung problema nito, bakit hindi siya umaandar sa umaga at lumalabas yung check engine. Okay, so ang naiiwan niya ay throttle position sensor, pagkatapos exhaust gas recirculation throttle position control. Ngayon titingnan natin doon sa engine mismo kung ano yung problema. Tanggalin namin ngayon yung throttle body kasi ang code niya ay P0400. Kaya ito yung tatanggalin namin na parts para malinisan namin yung throttle position sensor ng Innova 2008 model. Yung may-ari nandito nakatingin sa akin habang ginagawa ko ito, kaya gawin natin ito ng mabuti. Okay mga friends, tapos na namin linisan ang throttle body, kaya ibabalik na namin ngayon at tingnan natin kung makukuha natin ang trouble niya kapag i-erase na natin yung fault codes doon sa scanner natin. Okay, nakabit na natin yung throttle body. Ngayon, nabalik na natin lahat at ang huling ibabalik natin ay ang cover.
Tingnan natin sa loob at i-iris natin yung fault codes. Tingnan natin kung ma-iris. Switch on. Tapos red codes. Iris natin. Okay. Tingnan natin kung nakuha sa linis ang throttle position sensor niya. Balik natin. Tingnan natin kung aandar kaya at mawawala kaya ang diagnostic code niya. Check engine light. Okay, nawala ang check engine light at umandar siya. So ang ginawa namin ay nilinis namin ang throttle body at yung EGR valve niya ay buo pa at ngayon ay nakuha na namin ang trouble. Okay, see you sa next video.